Tara, kabit tayo ng filter. Nissan Almera 2020 1.5 air filter at cabin filter. Dito nakalagay yung air filter natin sa air filter box. Para makuha natin, iangat lang natin itong clip na to at saka itong clip na isa, then iangat natin yung cover. Ito yung air filter. So iangat lang natin yung air filter natin. Then ito yung bagong air filter na nabili ko. Pasok lang natin siya sa loob. And siguraduhin nyo lang na lapat na siya. Press nyo lang. Then pag pantay na siya, isara nyo lang yung cover. Then balik nyo lang yung clip. And make sure yung cover na lapat siya. Ganun lang. Sunod naman natin yung cabin filter. Dito nakalagay yung cabin filter ng Nissan Almera 2020. Itong clip na to, tanggalin nyo lang siya. Yan yung cover. Then sa loob niyan, dyan nakalagay yung cabin filter natin. Hugutin nyo lang siya. Yan. Medyo madumi na yung air filter natin or yung cabin filter. Nalaman yung palitan na siya pagka hindi na tumatagos yung liwanag dun sa mismong filter. So ayan, marumi na siya. So kailangan na natin siyang palitan. Sa pagpalit, yung bagong air filter natin o yung cabin filter, pasok na lang ulit siya. Tulak na lang siya. Then sa loob niyan, bubukan na yan. Lalapat na siya. Yan, galaw-galawin nyo lang para bumuk siya sa loob. Then ibalik na natin yung cover. Yan, kapain nyo lang. Ilapat nyo lang yung cover. Magkiklik yan kapag nakalapat na siya. Ayan, okay na.